this video guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng aking makeup kit. Ayan, makeup kit. Ayan, makeup kit. So, marunong ako mag-makeup sa iba. Kung bago pa lang kayo dito guys, don't forget to subscribe and like and hit the notification bell para updated kayo sa iba kong video at sa mga upcoming kong videos. So, let's start. I am beautiful, no matter what they say. Now we start for the checking of what's inside of my makeup kit bag. Ayan, makeup kit. So we start for the brushes. Brushes. Ayan, yung ating mga brushes. Ayan guys, ito yung mga brushes ko. Ayan. Ayan. So start tayo sa pinaka-maliit na brush. Ayan, ito yung pinaka-maliit na brush. This is from Everbelena. Ayan, Everbelena. Ayan, this is lip brush. Ayan, for lips siya. Ayan, ito ang lip. Ayan, one. Next is the eyebrows brush. Ayan, pangkilay siya. Ito. Ayan. So next, we have the concealer. Ayan, for concealer colors dito sa kilay. Ayan, dito sa mga gilid-gilid. For concealer brush. So next we have the, I use this brush. This is foundation brush, powder brush, but I use for highlights. Ayan, highlights. Kasi manipis lang siya guys. Oh, maliit. Ayan. So I have also here the eyebrows brush. Ayan, kung ganun siya. Ganon, tapos ito. Ganon. So next we have this one from Avon. Ayan, from Avon siya guys. So dual brush. So this one is from contour or highlight. And then this one is for eyeshadow or highlights also. So we have this Guardian brush. This is for, I use this for contour and then blush on. Ayan, this one. Contour and blush on. Ayan siya. Paano siya? Iba siyang style niya. Ito. Ayan. So, nilagyan ko siya ng plastic para hindi siya masira. Ayan. So, this one, I have here the wooden brush. Ayan yung wooden brush ko. So, I have only 5. So, this is in Everbelena. Everbelena had 9 brush. So, I buy only 5. So, the important only for basic makeup artist. Char. So, I have here the lip brush. Ayan, lip brush. So, mahaba siya guys. Isang ano siya. So, para siyang painting, pang-painting. Ayan, for lips, dito siya. Lips. Ayan naman. So, I have here, this is, eyeshadow, eyebrush. Ayan, eyebrows brush. Ayan siya, dito. Ayan. So, next is the eyeshadow brush. Ayan yung eyeshadow ko. Ganun siya. Ito. Medyo malaki-laki siya. Pero parang floppy. Ayan, kaya siya pang-blend. Pang-blending siya. Pang-blend ka. So, I have here concealer brush. Oh, ayan, concealer and liquid foundation. Ayan, liquid foundation and concealer brush. Ayan, from Everbelena also, guys. Set siya, tapos 5 lang binili ko. So, next I have this powder foundation. Ayan, yung pinakamalaki. Number 2. Ayan. Ayan, number 2. Ayan, this is the powder brush. Ayan, so, pang little cheek charge. Ganun. So, next, I show you is the sponge. I have a sponge here, the extra sponge. This is I use for foundation, powder foundation or face foundation. Ito din, ito bago pa, hindi siya damit. Ayan, nilagay ko siya dito sa plastic para hindi din siya masira. So I have this beauty blender. Ayan, beauty blender. This is from Watsons also. Ay, no, Everbelena. Ayan. So pwede siyang basain, tapos i-ganun na siya for concealer and foundation. So next tayo guys sa blush on. So I have this Mia. Ayan, Mia. Gamit na gamit siya. Blush on. Live skin, natural looking and flawless. Ayan, may ano siya. Para siyang maging fake yung face mo. Para siyang maging shiny. Ito siya. Tapos, itong pink. Tapos, itong parang beach. Ayan. Mura lang po sa po mga Chinese. Tapos, I have this also Everbelena. Everbelena cheek blush. Ayan, honest. The color is honest. Ayan, honest o, diba? Para siyang para lang siyang ano tawag dito? Para siyang normal lang ng pinkish. Ayan, nagbablush na ito. Tapos ganun na siya. Natural lang siya na pink or red. Ayan siya. Ayan. Diba? So, may brush din siya guys. Dito sa loob. Ayan. So, pag-open mo is may brush siya. May salamin at saka brush. Ayan. Diba?
So, I have also here, wala na. So, punta tayo sa highlighter. Ayan yung highlighter ko, guys. Advanced highlighter. Ayan, glow out highlighter. This is from Everbelena. Ayan, Everbelena. In the shade of Candlelights. Ayan, maganda siya. Para kang Barbie pag gumagamit ka nito. Magintab-kintab yung ano mo dito. Cheekbone, dito sa kilay. Tapos dito sa nose. Ganyan. Next, face foundation. Face foundation tayo, guys. Or powder foundation. Ayan, meron ako dito. Light Natural from Everbelena. Ayan, from Everbelena. So, ito ay gamit na din. Ayan siya. Kasi natural lang siya. Ayan. So, I have here also brush. Oh, sponge. So, this is from Everbelena, the color of Light Natural. So, next, we have here Myra E. Ayan yung ating Myra E. Ayan, gamit na din. Myra E Vita Smooth Shine Free Face Powder. Ayan, with SPF 15 and Vitamin E Light. The color of light. Ayan, color niya is light. Ayan. So, pang ano siya, pag oily. Tapos mabango. Mabango siya, super bango. So, we have here, this is from Avon. Ayan, Mark. This is from Avon, the shade of Vacation Glow. Dual Glow, Cheek Color, and Highlighter. Ayan, may ano na siya, guys. Cheek Blush, cheek blush. Tapos highlighter na siya, duo. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. So, kapartner niya, yung brush na ito. Ayan, yung brush na. Pag order mo ng Avon, ito yung partner niya. So, this one is for contour, this one. And then this one is for highlight. Ayan. So, I have also here, powder foundation. Ayan, powder foundation from Fit Me. Ayan, I believe Fit Me. Ayan. So, the shade of, what the shade? Pure Beach. Ayan, Pure Beach siya. Pure Beach. Ayan siya. Bago pa siya. Pure Beach. So, may sponge din siya. Ayan. So, punta tayo sa eyeshadow. Eyeshadow tayo, guys. So, ito yung eye contour, mineral, Paris Beauty. Ayan siya. So, gamit na din siya. So, ayan siya, mga nude. So, pag ano mo dito, pag open mo dito, ayan, may black siya. Ayan, black at brown. Ayan. So, I have also here, the Advanced Uncover 12 color. Ayan. Ayan siya, Advanced. This is from Everbelena. Ayan, Everbelena. So, pag open siya, ganun siya. Ayan. So, may ano siya, may brush din. Sariling brush. Ayan. So, I have here, ayan, Ikaru Squad Palette. Ayan, with 15 colors. Ayan, pag open siya, guys, pang eyeshadow siya. Pag open siya, gano'n siya. Ayan, o. Ayan. Ayan siya. O, diba? Maganda siya. Tapos, mabango siya. Ayan. Binibili ko siya sa Watsons. Ayan, ito siya. Ayan. So, maganda siya, oh. Parang papel siya. Papel na parang box. Ayan. Tapos may magnet. So, hindi siya mababasag, madudurog yung mga powder. Ayan. So, hindi ko tinanggal yung plastic dito para hindi siya mapunta dito sa mirror. Ayan. So, parang light pa yung mirror. Oh. So, bago pa siya, binili ko sa Watsons. So, dito tayo sa aking small box. So, I have very small box from, this is box of foam. So, I use this to store the small pieces or small, what do you call that? Small parts of for doing makeup. For example, some lipstick. Ayan. So, start tayo sa ito. I have here water gel, lip and cheek tint. Ayan, yung ano natin tinatawag na lip tint. Ayan, Vice Cosmetics. Ayan, Vice Cosmetic. So, in the shade of Cundi. Ayan siya. Cundi. Yun na. So, ito yung mostly na ginagamit ko kasi natural yung white niya. Oh, red, I mean. So, mag-try ako, guys, kasi nag-dry yung aking lips. So, i-ano ko siya dito sa akin. Ayan. Kung naglalagay ako, guys, dito na sa baba siya. Ayan siya. Pinakamagandang lip tint, guys, yung sa Vice Cosmetic. Kasi, para siyang natural. Maganda siya kaysa sa iba sa mga online. At saka yung sa Everbelena, try ko din, parang parang hindi ko siya gusto, tapos mabaho siya. Ayan. Yun yung, Vice Cosmetic talaga yung gusto ko na lip tint. Ayan, may isa pa akong lip tint dito, guys.
Ano siya? Tag 145 lang to sa Vice Cosmetic, guys. Ayan, water gel lip tint in the shade of Choose. Ayan, Choose. So bago pa siya, hindi ko pa siya nagamit. Ayan, may tag pa, may price. Ayan, so naka-plastic pa siya. So I have also here a lipstick. Ayan, the Phenomenal Matte Liquid Lipstick from Vice Cosmetic also. Ayan. So in the shade of Phenom. Phenom, yung Phenomenal. Yung ano, Phenomenal. Ayan siya. So ano siya, guys, maganda siya sa pag pumupunta ka ng mga occasion na may kainan kasi hindi siya matatanggal. Hindi siya matatanggal at kapit na kapit talaga sa yung lips mo. Pag ini-erase mo, matanggal mo na yung lips, hindi pa matanggal yung lipstick. Ganyan ka, ganda ang lipstick ng Vice Cosmetic. Ayun siya. Ayan. Super red siya. Super red. Maganda siya. Hindi siya matatanggal pag kumakain ka ng baboy, ano man dyan. So tuloy-tuloy na natin, guys, ang lipstick. So I have here matte lipstick. Ayan, matte lipstick. Ayan yung matte lipstick ko from Belena. Nasaan yung mga kulay niya? Ayan niya, yung mga kulay niya. Ayan, from Belena. So, start here for Belena Matte Nudes. Ayan, matte nudes. Ayan siya, matte nude. Ayan, so brown siya, guys. Ayan, maganda siya. Ayan, maganda siyang kulay. Ayan, bago pa siya. Ayan. So, ayan siya, nude. This is from Belena. Tapos mabango siya, amoy chocolate. Ayan, amoy chocolate siya. So next, we have in the shade of Bellissima. Ayan. It's Bellissima. Ayan, Bellissima. So next, lipstick, we have the ayan, parang pink, parang Barbie. So in the shade of Magenta. Magenta. So ito yung kulay niya, guys. Oh. Ayan, pang Barbie. Barbecue. Barbie doll. So next, I have here matte lipstick as well. The shade of Scarlet. Ayan, Scarlet. Parang red-orange siya. Red-pink, gano'n. Ayan siya, red-pink. Ayan, gano'n. This is the shade of Scarlet. So, parang ano siya, pang kontrabida. Next, I have here the shade of Love That Red. Ayan, Love That Red. Ayan siya. So, parang siyang ano, parang pang mayaman. Ayan, super red. Super red siya. Tapos, pang mayaman siya, so siya. So, I have also here Molten Bronze. This is from Maybelline, New York. Bigay ito ng friend ko dito sa Germany. Ayan, Maybelline, New York. Ano siya? Hindi ko gusto. Gusto ko yung kulay, pero yung texture, charot. Oily siya. Na-try ko na to. Ayan o. Ito try ko. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, ito try ko ngayon. Oh, diba? Oh, maganda. Ito yung Love That Red. Ayan, Love That Red. So, gamit na gamit din siya sa mga pageant. Ayan. Ayan. Ayan siya. Love That Red. So, i-try natin yung iba. Ito yung Scarlet, yung pang kontrabida. Ayan siya. Scarlet. Ito pangatlo. Ito. Ayan siya. So, next, we have the Scarlet. Magenta. Ito yung pink. So, dito tayo maglagay. Ayan. Maglagay tayo dito. Ayan, wait. Ayan. Ayan siya. So, maglagay din tayo dito. Ito yung maganda. Yung Bellissima. Ayan. So, dito natin ilagay siya. Saan ba? Dito na lang. Ayan. Ayan siya. Brown siya. Ayan. Maganda siya. May chocolate. Ayan yung ating mga lipstick. So, next, I have here is the concealer. I have concealer here from Maybelline, New York. Ayan siya. In the shade of Sand. Ayan, the shade of Sand. So, maganda siya, guys. Ano lang, bagay siya sa white at saka sa brown skin. I have also here, Belena. Concealer siya. Parang siyang ano, clay. Ayan, concealer clay. Ayan siya. In the shade of medium. Ayan. So next, I have here the eyebrows gel. So I have here. Natural lang siya, guys. Yung color niya is brown, golden brown brows gel. Ayan, so ganun lang. Pag makapal yung kilay mo, lagyan mo lang ng ganito. Ayan. So I have here the Belena Volume Curl. Ayan, waterproof. This is the mascara. In the shade of Volume Curl. Ay, no color. It's black. It's black. Tapos mabango din siya. Mabango talaga ang Belena. Hindi siya mabaho. Ayan, mabango siya. Promise. Bago pa din siya. So I have here also the Better Than Basic. Ayan, Better Than Basic. This is from Careline. Ayan, Careline Grab Ink Liner, waterproof. Ayan, ito yung magandang liquid eyeliner.
So, kasi yung liquid eyeliner is ganun-ganun ka pa, tapos ganun-ganun. So, nahihirapan ka, kagaya ng mga yung mga ganun yung kamay, pasmado. So, ito is madali lang. Para siyang pentel pen lang. So, madali lang siyang i-draw dito sa mata mo. Ayan. So, para lang po sa mga yung basic. Ayan, basic na mga artist. So, next, I have here also the Pro Brow Duo. Ayan, Pro Brow Duo. This is from Everbelena, guys, in the shade of brown. Ayan, chocolate brown. So, duo siya kasi back to back. This is the pen. Ayan, para siyang color pencil. So, i-draw mo siya sa kilay mo from lower to upper. Ayan. Then, after ng draw, dito ka sa parang clay. Ayan, yung clay. Ayan, yung brush niya, sponge. And then yung color. Ayan, nandiyan siya. So, tsaka mo i-color sa gitna ng drawing mo kanina. Ayan, so maganda siya. After doon, gamitan mo siya ng itong Everbelena brush. Ganun, para mag-spread yung color or pag-mix. So, para siyang natural na kilay lang siya. Use anywhere. Charot. So, I have this also, the eyelash adhesive. Ayan, this is parang glow sa parang false eyelashes. Ayan, false eyelashes. Ayan. Kasi maganda to kasi black siya. Hindi siya pangit tignan kasi yung iba di ba white. So ito is black. So maganda siya kahit may mga excess kasi black siya. Ayan. So made in siya, Philippines lang siya. So ayan yung hairpin. Kasi nag-hairstyle din ako, guys. So, ayan. Ginagamit ko yung hairpin. Mayroon din ako dito mga hairpin. Ayan, yung mga hairpin. Hindi siya nakikita. Ayan yung mga hairpin ko. Ayan. Hairpin. So, ayun lang, guys. Yun lang ang lahat-lahat ng laman ng aking mahiwagang makeup kit box. Ito. Yan yung laman, lahat-lahat. Ayun lang. So, bye-bye. Bye-bye na. Thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. And thank you. And see you for the next vlog. Bye-bye.